Hello guys! Welcome back to our channel. Kung makikita nyo ngayon guys, meron tayo ditong box o ano ba ito, i-unboxing po natin, bubuksan natin o ano bang tawag dyan, i-unwrap po natin itong sa harapan natin. Ayan. So ito po pala guys ay honest review ng ating tripod. Kung kayo ay naghahanap ng tripod para sa inyong pag-vlog or sa personal na gamit nyo sa inyong pagbi-video, ayan. Ito po ay T3520. So, ayan. Bubuksan na natin, guys. So, ayun yung labas niya. Naka-bubble wrap naman po siya. So, gugupitin lang po natin para makita po natin yung loob. So, ito na siya guys, no? Mamaya ikukumpara natin siya sa Yunting na aking nabili din. So, sa Shopee din po siya. Halos magka-same price lang din po sila nitong ating binubuksan ngayon. So, ayan natin. Makikita natin guys kung anong laman nito. So, sa pagkabalot naman guys, okay naman po siya. Ayan, nakabubble wrap naman po yung labas. Tapos, ito po may kasama po siya bag. Tapos katama lang po yung bigat niya guys. So hindi po, disclaimer lamang po guys, hindi po ako expert sa pag-unboxing, unwrap ang mga products guys. So ito ay kukumpara ko lang din sa una ko pong nabili na Yunting at itong bago po natin na ina-unbox ngayon. Unbox or unwrap ba tawag dito, ganun. So ayun na nga, hindi po tayo expert sa pag-ano guys, no? Sa pag-unbox. So, honest review lang po ito. Base lang po ito sa aking experience. Ayan. Same price lang din po ito guys. Sa una kong nabili sa Yunting. At itong ating bago ngayon. Ayan. So, gito lang siya kahaba. Kataas. So, para sa akin guys, mukhang matibay naman siya. Ayan, mukhang magtatagal naman po siya. Sakto lang po yung kanyang taas, ano, para sa akin. Ayan, kapag outdoor tayo magkukuha ng video para hindi mag-shaky po yung ating mga video o video quality ng pagkuha natin. Ayun. Ay nako, siya naglalaro ng gunting sa likod. So ito naman po yung Yunting guys na BCT 5208. Kung makikita nyo guys, marami po yan sa Shopee. At nag-search po kayo ng ng tripod, lagi po yung lumalabas yung BC35208. So ayan, i-compare natin silang dalawa kung alin po ba yung masulit bilhin. Itong Yunting guys, kung makikita nyo, ay bubuksan ko na nga po. May kasama din siyang bag. So, ito na yung ating Yunting guys. Ayan po yung nakuha natin sa Shopee din. So, sad guys. Ganyan po yung na-receive kong items. Medyo nasira. Medyo nasira po talaga. Hindi ko na magamit. Hindi na po siya talaga ma-remedyohan. So, yun lang guys. Same price lang din po yan silang dalawa. Pero masulit din po talaga yung isa kaysa sa Yunting. Ayan, depende rin po siguro sa seller. Ayan, disclaimer lamang po, depende po sa seller yan. Okay din po sana yung Yunting, kaso sakto lang yung liit niya, laki, ganyan. Pero wala, sira po talaga, wala tayong magagawa. Hindi na rin po natin na ibalik kasi mahirap din po magbalik ng items sa Shopee. So, ito lang guys, yung ating review ngayon. Unwrap ng ating na-order sa Shopee. Para sa akin po ay, ito po ay honest review lamang po. Ayan. So, masulit po sa akin. Para sa akin, mas maganda po yung ito yung isa. Medyo mataas lang siya ng kaunti sa Yunting.
Pero for me, 100 po ang aking 10 over 10, 100. 10 over 10, 10 talaga yung aking, itong isa. Bye, guys!